Mga kasensei, tayo po ay nagbabalik sa isa na namang update tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ng panahon sa Northern Luzon. Talagang napakalakas ng epekto ng bagyong Igay sa mga lugar na ito. Nakaranas ang mga ito ng malalakas na hangin at pag-ulan na nagdulot ng landslide at posibleng pagbaha sa ilang mga lugar. Ang mga otoridad ay patuloy na nagpapatupad ng mga clearing operations sa mga lugar na naapektuhan ng landslide. Nais nilang masiguro na ligtas at maayos ang mga kalsada upang makapagbiyahe at makalabas ang mga residente. Bukod dito, nagbibigay rin sila ng tulong sa mga pamilyang apektado ng masamang panahon. Inilaan nila ang mga food packs at iba pang kailangan ng mga apektadong pamilya. Sa kasalukuyan, ang mga bayan na nasa signal number 4 ay pinapayuhang mag-ingat at maging handa sa preemptive evacuation kung kinakailangan. Ang mga pamilyang nakatira malapit sa mga ilog ay lalong pinapayuhang maging mapagmatsyag at makipag-ugnayan sa barangay at lokal na pamahalaan. Ang kaligtasan at kapakanan nila ang prioridad ng mga kinauukulan. May mga lugar rin sa Ilocos Sur na kasalukuyang pinagsususpende ng pamahalaan ang klase sa mga paaralan, upang masigurong ligtas ang mga estudyante. Ang mga opisina naman sa gobyerno ay pansamantalang sarado upang bigyang daan ang mga empleyado na makapag-ayos ng kanilang mga tahanan at maging ligtas. Sa Benguet, sakop ng mga clearing operations ang paglilinis at pag-aayos ng mga nasirang kalsada dahil sa landslide. Ang mga residente na nasa mga delikadong lugar ay pinapayuhang lumikas para sa kanilang kaligtasan. Ang mga aktibidad sa turismo sa Mount Pulag ay pansamantalang sinuspinde upang maiwasan ng anumang aksidente. Nagpapatuloy din ang monitoring ng mga lokal na pamahalaan sa mga barangay na maaaring maapektuhan ng pagguho ng lupa. Kasalukuyang walang supply ng kuryente sa mga lugar na ito mula pa kagabi. Mga kasensei, napakahalaga na maging handa at laging maging alerto sa ganitong mga sitwasyon ng panahon ang kaligtasan at kapakanan natin ang pinakamahalaga. Maaari ninyo rin sa susunod na mga araw na ay update ang inyong mga pamilya, kaibigan, at kapitbahay sa kasalukuyang sitwasyon ng ating mga lugar. Panatilihing nakabantay at laging maging handa. Ito po ang inyong lingkod, PH Sensei, nagsasabi ng, ingat po tayong lahat at magpatuloy na maging matatag sa harap ng kahit anong unos. Hanggang sa susunod na update, maraming salamat po.